Garci. I am sorry. Ang pawis ka, ti kwarta. Naigarakan mo na kontribusyon da di eskwela. Ang patakter da kanu ti funeraria. Kapsat Marcos, saan ka madalagan? Tuy balikbayan na kapsat mo, itin ko amin atas mo. Bareng malibrento ti balsamar ken pungkon na. Nilanggayan sit na simple ti manaspas ken na. Ang tagana ti adua bakto a papaya ken awiter na amin nakalugaran na. Nilanggayan sit na singit ti panakilangen na. Arakugan na amin na bisita at maray ti pasken na. Nanguruna dagiti babbaket na naka-miniskirt. Nudad duma gaputan nila kaya sis ket mahilig met nagkis itilis. Nilakay Marcos ket magustuhan na kay Lako ti butos na. Ilako na pa'y ti butos na dinatay nga akong na. Tinaglapuan ti butos na, igatang na ti mabaitan aparya. Apulutan da kinibungbong ang kumpare na. Aging tinunda, aging gas mamartek da. Numamartek da, nagaget ng kontribusyon na damiting sa organisasyon. Ngetiman sa namin sa maramanan. Timported na arak ken leksyon. Kabukudan nagiti organiko si organisasyon. Ano sa nalantan tay pansit sa bingay na. Kakadwan na nagiti pada ng mawan saad na. Nupay kasta, magustuhan na si kumuyong itigrupo na. Ang mamanag sulisis ken congressman. Para si proyekto sa organisasyon da. Niret na kaya sis, imlikat akas miyembro ti Farmers Association. Alagbali na restart ti korupsyon. Pirma ditoy, pirma sadyay. Tapos na maala akundo ulayawan ti proyekto. Sana kaya nila kaya sis ti malukluko. Ang may narayan ti pundo tunggal ang kari dagiti politiko. Nilagay Marcos na damag na nagpapautang ti pundo ti managmula ti tabako. Isutin mo na hanapan nakipila. Tapos tumahala na ti kwarta ang pautang da. Ngayon saan nagmulmula
Gapo, itinaparamag, gabiyag na. Ni Imelda, asawa na, inlamunan, ni Dayaw na. Ni Imelda, nakitipo ni Tibalo nga rago. Ako kitek-teke, si pagtarangnan, si Carmero. Day kapsat na, day Africa. Ginidnap, kagitipirata. Nilakay Marcos, Timanglaw. Simre, kamanamik up, tinatay. Kay Dile, kinaturay nga hamuna. Kastunay paggaak na. Tabimanglaw, nilakay Marcos, sa pasurot na. Nilakay ansin, nagtalinae, naman nagamiri. Amirisan na, patidagitag tindag nga arbit. Ni asawa na abakit untis. Nagbalit ang nagamiri. Sana kaya't libre at libre nagpunsuran nila kay Luis. Sana kaya't di makanagpasya diyang si Sunggo Ken Buaya. Sana kaya't inscript dancing ng piyesta. Di kaya't takit mangan si Tugi. Akadwanan ni Ansit ang mga nel si Mani. Daansit kanon din maragtagda magasawa. Kadwada si anak da itikalapaw tigin awa. Tilangay Marco sa pasurot na ikat itrabaho na sa punerarya. Gaputay na tayo alakay